1, 2, 3, come on! Hello, mga kababayan ko. Nagko-collect ba kayo nitong mga fridge or ref, magnet? Halika kayo. Samahan nyo ako at isa-isahin natin itong aking mga koleksyon. Pero hindi naman nangangahulugan na porket meron ako nito ay napuntahan ko na ang mga bansang yan at lugar. Hindi. Minsan, yan ang hinihingi kong pasalubong o souvenir sa mga namamasyal. Kaya, kinokolekta ko siya. Yung iba naman, napuntahan ko na. Yung iba, hindi pa. Isa-isahin natin from top to bottom. Ito, galing Turkey. Pasalubong lang sa akin yan. Di pa ako nakapunta dyan. Salou isang lugar sa Spain, malapit sa Barcelona. Nakapunta ako dyan. New York, meron yan sa Cubao. New York, sa Amerika. At ito, Nevis Rain sa Scotland. Marmaris, Turkey yata yan. Pero hindi pa ako nakapunta dyan. Alam yan Brixham, isang lugar yan dito sa UK. Pasyalan, may mga beach. Ito ay Balmoral Castle sa Scotland. Ating Last Supper. Merong Las Vegas. Viva Las Vegas! Maganda dito sa Las Vegas. At ito, Rome. Napakagandang city ang Rome. Ito ay Cebu. Oh, sa mga Bisaya dyan. Maayong hapon, maayong buntag. Napakaganda ng Cebu. Famous din siya sa paggawa ng mga gitara. New York din at Niagara Falls. Yung iba ang pag-pronounce nila dito Niagara Falls, pero kahit ano pa yan, hindi pa ako nakapunta dyan. Germany, yan siguro next kong pupuntahan. Come on. Madrid sa Spain yan. Hindi ko pa napuntahan yan. Ano to? Great Yarmouth. Dito lang yan sa UK. Lourdes. Pero Lourdes ang pagbasa nila dito. Lourdes. Paris. I love Paris. Blackpool, dito yan sa UK. Sagrada Familia, yan yung malaking cathedral doon sa Spain, sa Barcelona. Napakaganda. Brixham, dito lang yan sa UK. Cappadocia, ano galing to? Hindi ko alam. Alamin ko, Google ko mamaya. Baka sa ano to, Russia or sa Poland. Comment down below kung saan yan, please. Ito, Grand Canyon sa Amerika yan. Nakapunta na ako dyan. Kay ganda. Amsterdam. Wala, hindi pa ako nakapunta dyan. Edinburgh, dito lang yan sa Scotland. Kay ganda ng castle, magandang pasyalan. Dublin sa Ireland dyan. Punta na ako, napakaganda. May mga kaibigan ko dyan.
Shout out sa mga taga Ireland. Ito, Our Lady of Piat, pray for us. Sa Isabela to, sa Pilipinas. Isang simbahan at pinupuntahan ng mga tao para mag-pilgrimage. Sa mga iba na dyan, mga taga Isabela, shout out sa inyo. Ano to, bath? The Roman bath. Ito yan sa UK. Ito. Baliktad to. Anong nakasulat dyan? Portugal. Ito, Wales. Dito lang yan. Diyan lang yan. Malapit lang sa tabi-tabi. Hindi, mga isang oras. Mga isang oras dito sa Liverpool. Ito, Scotland. Las Vegas yan. Naman tayo sa Calao Cave. Doon din to sa Isabela. Kay gandang lugar sa Cagayan Valley, Philippines. And El Nido, Palawan. Kay gandang pasyalan. Alton Towers, dito lang yan din sa UK. Ano to? Sa Turkey yata ito galing. Windsor Castle. Ito yung castle na yung mga royalty dyan sa London. Dito naman tayo sa gilid-gilid. Yung iba, mga souvenirs, yung mga birthdays. Ito, lumaki na itong mga batang to. Ano to? Nottingham Castle. Diyan lang yan, sa UK. Ito, mga kasabihan. You can fool some of the people some of the time, but you can't fool mom. Siyempre, hindi nyo maluloko nanay nyo. Oh, you're so funny. Ingat sa mga nanay ninyo. Ito, sa Wales din to. Ano ba to? Copenhagen. Guinness. Yan yung beer sa Ireland. Doon yung gawaan ng beer. At ito ay sa Italy. Mga spoon. Italy. Italy! At ito ay sa London. London. I've been to London to visit the Queen. Ito naman ay Loch Ness sa Scotland dyan. Ibang mga kasabihan. Cleaning the house when kids are growing is like shoveling snow when it's still snowing. Oh, diba? Tama yun. Kayo na kayo na umintindi niyan. Itong pinaka-cute. Oh. Itong pinaka-cute. Octopus. Ito, sa Paris Disneyland. Ito naman is from California, USA. Shout out sa ating mga kababayan dyan sa California. At ito ay sa Athens, Greece. Athens Acropolis. Kay gandang structure. Makasaysayan. O, eto naman, gawin naman tayo sa Baguio City na kung saan maraming strawberry. I love Baguio. At ito mga bawang
nakakatakot sa mga aswang dyan. Ikaw ay. Galing Pilipinas. Ito sa Batanes, Philippines. Lanzarote. Saan ba Lanzarote? Spain? Spain. Taj Mahal, India. And Berlin, in Germany. Hindi ko pa napuntahan tong mga to. At ito, Zurich, Switzerland. Maria Cristina Falls, Philippines. El Nido, Palawan, Philippines. Tagal nitong nakarating dito Tagal kong hinintay. Bagal ba naman niyang gumapang? Oh, di ba? Napakaganda. Oops. Okay, madadagdagan pa ang aking mga koleksyon sa susunod na paglalakbay at sa susunod na may maglalakbay sa ibang bansa o ibang lugar. Kapag mas safe nang magliwaliw sa iba't ibang panig ng mundo. Nahinto nung pandemic. Kaya yan lang muna. Salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, and subscribe. Kayo, meron din ba kayong koleksyon ng mga ganito? Comment lang po dito. Bye-bye. Salamat.